Roque. Sir Baki, dahil ang gwapo mo ngayon, may libreng bag ka from Heroes Bag Collection from Panamis. O, doon kayo mamili ng mga bag. Magaganda. O, yung bag ay maganda. Governor Monmon Vico III, Congressman Art Celeste, Ordinary Palmagay, Bongbong Marcos, and Congressman Gonzalo Estrella and Board Member Dong Pontelena, Senator Harry Roque, and Senator Larry Gadon. Once again, sabay-sabay po tayo sumigaw, Bongbong Sara! Ating kaibigan sa ganyang pagpakilala, ang ating Congressman Art Celeste. Maraming salamat sa iyong pagpakilala. At ako po ay nagpapasalamat po sa inyong lahat na ipinakita ninyo na napakainit na salubong sa buong unit team ng mga senador. Para sa ating Vice Presidente na si Mayor Inday Sara, ay maraming salamat. Alam ko po, kayo ay nagtitiis sa init ng araw, ngunit wala po umaalis at nandito po kayong lahat. Kaya maraming salamat. Yun lamang, nung una kami pumasok, yung mga iba, mayroong mga flying kiss. Akala ko, excited na ako Akala ko, sabi ko, ba? Talaga naman, gusto ako rito Hanggang nagpakita, nasaan si Sandro? Medyo, ayan, Sandro. Umuwi ka na, sabi ni Papa, Pops, we love you. Ba't na, Pops, we love you? Sandro, uwi na tayo. Ang bihira naman. Alam niyo po, si Sandro, yan ang panganay ko. Ngayon ay kasalukuyan, siya ay nagkakandidato bilang congressman ng Primera Distrito ng Ilocos Norte. Kaya hindi ko na isama. Ngunit, kahit na wala si Sandro, tatlo yung anak ko may dalawa pa ako. O yan! Si Vincent naman ang hinahanap, yung aking bunso. Maraming salamat. Ipaparating ko sa kanila ang inyong mga pagbati. At siguradong matutuwa yun. At baka sa pagka medyo naging libre, ang ating mga kasama, masasama ko na rin yung mga anak ko para makipag-pista sa inyo. Patiin po natin ang ating mga kasamahan na nandito ngayon ay unang-una si Congressman Monmon Vico na narinig niyo po magsalita, Congressman Arnold Celeste, at yung ating matagal nang kasama at kaalyado ng pamilyang Marcos, third generation na po kami na magkasama, si Congressman Conrad Estrella. Narinig niyo po ang mensahe ng aking kapartner, ang aking Vice President, na si Mayor Inday Sara Duterte. Alam niyo po, lagi ko pong sinasabi na ako ang pinakamapalad na presidential candidate dahil ang nakasama ko, ang naging partner ko ay ang pinakamagaling, pinakamahusay, pinakamatapang at bukod sa lahat, siya ay
na merong malalim na matibay na panindigan sa pagmamahal sa ating bansa, si Mayor Inday Sara Duterte. Kami po ng unit team ay sa nakaraang ilang linggo, nakaraang ilang buwan, ay kami umiikot at aming isinisigaw ang ating adhikain ng pagkakaisa. Dahil po, alam naman po natin na yan sa aking palagay ay ang unang hakbang. Marami po tayong problemang hinaharap. Maraming krisis, maraming dalang problema ang pandemya sa atin. At pati kasama na yung krisis ng ekonomiya. Kaya kailangan po natin tulungan ng mga maliliit na negosyante. Kailangan natin ayusin ang ating agrikultura para hindi na tayo nag-i-import. Hindi ba hanggang ngayon, nung nag-uusap kami kanina, hindi kami makapaniwala na ang Pilipinas nag-i-import ng galunggong. Paano nangyari sa atin? Hindi kahit yung galunggong nagkulang na. Kaya kailangan natin ayusin yan. Kailangan natin buhayin mabuti ang tourism industry para magkatrabaho ang tao. Kailangan natin ayusin ang presyo ng kuryente na pababain at masyadong mataas pa. Kailangan po natin, marami po tayo, yung infrastruktura natin, kailangan natin tapusin yung sinimulan ni Pangulong Duterte na build. Isama na rin natin dyan yung digital na infrastruktura dahil ang internet ay naging napaka-importante sa mga buhay natin. Kaya lahat po ito ay kailangan nating haharapin. At alam naman natin na ang isang tao, kahit gaano kagaling, at gaano kasipag, at gaano kalalim ang pagmamahal sa kapwa Pilipino, ay isang tao lamang. Kaya po, ang aming pinag-uusapan ay pagkakaisa dahil kailangan natin ang tulong ng bawat Pilipino para harapin ang mga hamon na dinadala sa atin dito sa Pilipinas. Kung titignan niyo po ang kasaysayan ng Pilipino, lahat ng sakuna, lahat ng problema na dumating dito sa atin, na iharap natin at tayo'y nakaraos dahil tayo'y nagkaisa. Kaya po, yan ang naging adhikain ng unit team. Kaya po naging unit team yan, unity team. Naging unit team. Dahil ang aming adhikain at isinisigaw na advokasya ay ang pagkakaisa. Napakahalaga po nitong mensahe na ito. At tuloy-tuloy po natin isinisigaw. Dahil tapat ang aking paniwala na ito ang unang hakbang upang tayo ay makapawi muli dito sa pinagdaanan natin na krisis ng pandemya, ng krisis ng ekonomiya. Kahit po sasabihin po natin na tayong lahat ay umaasa sa pamahalaan lamang, hindi po kaya ng pamahalaan lamang yan. Kahit sabihin natin, tinutulungan tayo ng mga mayayaman na korporasyon, hindi po nila kaya kung sila lang ang nagtatrabaho. Kailangan pa ang natutunan po natin sa nakaraang pandemya, sa umaalis sana, sa awa ng Diyos ay sana umaalis na. Ang pandemya na ito ay lahat, bawat isang Pilipino ay nangangailangan ng tulong dahil nga sa dinadaanan nating krisis. At alam naman po natin, wala nang tutulong sa Pilipino kung hindi ang kapwa Pilipino rin. Kaya kailangan nating maasahan ang isa't isa at mangyayari lamang yun kapag tayo'y nagkaisa at tayo'y nagtutulungan, tayo'y kapit-bisig na hinaharap lahat ng hamon at ginagawa ang trabaho para pagandahin ang buhay ng bawat mamamayang Pilipino para pagandahin ang Pilipinas. Dito sa mensahe na aming binibigay ng pagkakaisa. Dahil naunawaan ninyo at nauunawaan ng ating mga kababayan kung gaano kahalaga
ang ating mensahe ng pagkakaisa. At kami po ay patuloy na isinisigaw itong mensahe na ito. At kagaya ninyo ngayon ay sumagot ang ating mga kababayan. At sinasagot na maganda naman ang pagtanggap sa mensahe ng ating sinasabi ng pagkakaisa. Hindi naman siguro nakakapagtaka yan. Dahil naman, ang Pilipino ay mapagmahal. Ang Pilipino ay talagang tumutulong sa kapwa. Hindi ba ang ating pinagmamalaki na katangian sa kultura ng Pilipino ay ang ating pagkamakabayanihan, nagtutulungan ang bawat Pilipino sa kapwa Pilipino. Hindi po naman tayo ang Pilipino hindi naman pala away. Ang Pilipino hindi naghahanap ng gulo. Na pinaghahati-hati ang mga kababayan na dito sa isang panig, dito kayo sa kabilang panig. Wala sa ugali natin yan. Kaya naman po, ay pagka isinisigaw namin na dapat ay pag-unahin natin ang pagkakaisa nang sa ganun makaharap na tayo at makatrabaho na tayo para maka-recover na tayo dito sa naging krisis ng pandemya at itong nakalubog tayo ng krisis ng ekonomiya. Ipapagpatuloy po natin yung ating mga advokasya, yung ating adhikain ng pagkakaisa. Kami ni Inday Sara, ating mga senador, tumataba po ang puso namin sa sagot na nakukuha namin sa inyo at sa sambayan ng Pilipino na sinasabi na tinatanggap ang ating mensahe. At ang pagsagot ay nung nagsimula po kami, hindi po masyadong malakas pa. Parang bulong lamang. Ngunit habang tumagal ang panahon, ngunit sa nakaraang ilang linggo, ilang buwan, ay yang bulong na yan, na halos hindi marinig sa una, ay lumalakas na. At ang hirinig na natin, ang tinig ng boses ng Pilipino. At ang tinig ng Pilipino ay hindi lamang naging bulong, hindi lamang bulong na, kung hindi sigaw na. At ang sigaw ng Pilipino ay maraming salamat. Ang sigaw po, bukod pa sa suporta na ibinibigay ninyo sa Unity, ang naririnig po nating tinig ng Pinoy, ng sigaw ng ating mga kababayan, kasama ako diyan, kasama ako sa pagsulong ng pagkakaisa, kasama ako sa kapag-unlad ng buhay ng bawat Pilipino, kasama ako dito sa naging kilusan ng pagkakaisa. Kaya po, sa umagang ito, huwag po natin makakalimutan. Alalahanin po natin itong nagkita-kita po tayo rito sa Alaminos, kasama ang mga tiga-Alaminos at Saga, lahat ng 1st District, Western Pangasinan, na dito sa araw na ito, dito nagsimula ang kilusan ng pagkakaisa dito sa lalawigan ng Pangasinan. At ipapagpatuloy natin po ito, huwag nating titigilan hanggang makita natin na ang lahat ng galing, lahat ng sipag, lahat ng kabaitan at pagmamahal ng mga Pilipino ay pinagkaisa na natin at sabay-sabay na tumutulong na pinapaganda ang Pilipinas, pinapaganda ang buhay ng Pilipino. Kung ipapagpatuloy po natin ito, kapag ipinagpatuloy po natin ang ating tuloy na trabaho dito sa kilusan ng pagkakaisa, ay gaganda po ang sitwasyon dito sa Pilipinas. Hindi po
Hindi namin sinasabi na babalik tayo lamang sa nakaraan, sa iyong sitwasyon bago ng pandemya. Ang ninanais po namin, ang layunin po namin ay na mas sumikat pa ang Pilipinas. Mas maging maginhawa pa ang buhay ng Pilipinas. Para naman, muli tayo ay makaharap sa buong mundo at sasabihin natin sa ating mga kaibigan na tiga ibang bansa na ipinagmamalaki natin kami. Ito kami mga Pilipino. Ito kami nagtutulungan kaya't sumikat ang Pilipinas, kaya't gumanda ang buhay ng Pilipino. At kaya na naman nating maisigaw, ako ay Pilipino, taas noo kahit kanino. Yan po ang ating layunin. Yan po ang ating pangarap para sa ating mga kababayan, para sa ating minamahal na Pilipinas. Kaya naman po, ay kami pagpatuloy ang aming kampanya dahil po, alam po namin na nasa puso ng Pilipino ang tumulong at magmahal sa kanyang kapwa. Alam naman po natin, ang Pilipino pag may nakita ang kapwa Pilipino na naghihirap ay tutulungan. Kapag may nakita na Pilipino na nangangailangan ng tulong ay ibibigay ang kamay para tulungan at bigyan ng kaunting ginhawa. Kaya po, dapat isabuhay na natin itong ating sinasabi na pagkakaisa, hindi lamang sa larangan ng politika, kung hindi sa ating buong lipunan. Nag-araw-araw nating pinag-aalala na tayo ay Pilipino at tayo'y umaasa sa sariling kapwa Pilipino rin. Ipagpatuloy po natin itong kilusan ng pagkakaisa. Nang sa ganun na lahat ng ating kailangang gawin upang tayo ay makaahon ulit, upang tayo ay makatayo ulit, upang masasabi natin na ang mga Pilipino ay may trabaho ulit. Ang mga Pilipino ay may pera na naman sa bulsa para may pakain ang kanilang pamilya, para mapag-aral ang kanilang anak. At bukod sa lahat, masasabi natin na nabigyan natin ng pag-asa ang bawat Pilipino na sana naman ang kanyang kinabukasan ay magiging mas maliwanag, mas maganda kaysa sa pinagdaanan nating krisis. Yan po ang hangarin natin. Kaya po, kami po ay unit team ay talagang iniisip po namin paano ang ating gagawin. Paano ang ating pwedeng gawin para maging mas maganda ang buhay ng bawat Pilipino ay sinasabi na, sinasagot na tayo ng ating mga kababayan. Sinasabi na yung pagkakaisa ang sagot niya. At kapag ipinagpatuloy po natin itong kilusan ng pagkakaisa hanggang tayo ay magtagumpay. At ang pinag-uusapan ko pong tagumpay ay hindi lamang ang tagumpay sa darating na halalan, ngunit ang tunay na tagumpay na pinagkaisa natin ang sambayan ng Pilipino. At pagka nasabi po natin yan, mararamdaman po natin na sama-sama tayong babangon muli. Maraming salamat po. Mabuhay ang Alaminos! Mabuhay ang Pangasinan! Mabuhay ang Republika ng Pilipinas! BBM! BBM! Ang susunod na Presidente ng Republika ng Pilipinas, Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Pangasinan, Alaminos, City, Primera Vista.
Speaking with the third Vice Governor Mark Lapino, Amuno Party List, and Board Member Apple Bacay and Board Member Noong Fontenera, Team Aguila ng Primero Distrito, Presidente Bongo Marcos. May bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw, sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat, tungo sa pag-unlad, at ating itanghal, bagong lipunan. Siyan, may bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw, sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat, tungo sa pag-unlad, at ating itanghal, bagong lipunan. Bagong lipunan. Bagong bansa, bagong galaw, sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat, tungo sa pag-unlad, at ating itanghal, bagong lipunan. Bagong lipunan.